ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madaling sabihin na magpatawad ka para gumaana ang lahat ng mabigat. Pero hindi madaling gawin lalo kung malalim ang sugat na kinikimkim. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang magpatawad kahit labag sa iyong kalooban? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kim, 30 anyos at gusto ko lang ibahagi sa inyo ang kwento namin ng mga magulang ko. Parehong 60 years old na ang mga magulang ko, Papa Dudut. Ako lang ang naging anak nila, 40 years silang kasal at para sa iba yun na ang definisyon ng forever at panghabang buhay. Sa ganong edad nila at estado sa relasyon, alangan namang isipin pa nilang magkahiwalay at humanap ng iba. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Posible pala yun. Isang araw ay may nahuli ako. Nahuli ko ang nanay kong may kabit. Ang masaklap pa rito, kinabit niya ang ninong June ko. Hindi ito alam ni tatay, Papa Dudut. Ako ang unang nakaalam na niloloko niya si tatay. Kakaiba kasi, ang napansin ko kay nanay, ilang araw bago ko sila mahuli. Panay ang pagpapaganda niya na hindi naman niya normal na ginagawa. Galit nga siya sa makeup at kahit pabango ay nakakuriputan pa niyang bilhin. Pero isang araw ay kinaibigan niya ang makeup at pabango. Bukod pa doon ay naririnig ko rin siyang may kausap lagi sa cellphone. Pero ginagawa lamang ngayon tuwing umaalis si tatay at madalas ay sa banyo yayon ginagawa. Minsan may nakapagsabi rin sa akin na nakita nila si nanay na may kasamang kumakain sa isang malayong fast food sa lugar namin. Hindi ako naniwala noong una pero noong minsang napatambay ako sa fast food na yon, doon ko nakumpirmang kabit nga niya si Ninong June. Nakita ko silang naglalambingan at panay ang tingin sa paligid sa takot na baka may makahuli sa kanila, Papa Dudut. Mabuti na lamang at magaling akong magtago. Hindi nila ako nakita at galit na galit ako noon habang naglalandian sila. Hindi ko mapigilang makaramdam ng awa kay tatay. Kaya naman pag uwi ko ng bahay nakapagplano na ako ng gagawin, Papa Dudut. Nauna ka pa palang nakauwi rito sa bahay kesa sa akin. Dumating na ba ang tatay mo? Hindi pa. Kumain ka na ba? Hindi pa. Teka, ipagluluto muna kita para makakain ka na. Hindi ka ba kakain, Nay? Ay, hindi na. Kumain na ako kanina bago ako umuwi. Mukhang busog na busog kayo ah. Oo nga eh. Naparami yung lanta ko ng fries kanina. Mukha naman. Halata pa sa tiyan nyo. At sa ngiti nyo. Ganun ba yon? Nahahalata sa ngiti ang pagkabusog? Bago yun ah. Mukha naman kasing busog kayo. Busog kayo sa paglalandi. Ano? Saan ka ba talaga totoong nabusog, Nay? Sa fries o sa landi? Ano sinasabi mo riyan? Mabuti pa tulungan mo na lang ako sa kusina para makakain ka na. Hindi talaga sumagot. Ano naman ang isasagot ko? Hindi ko nga maintindihan ang tanong mo. Hindi maintindihan o gusto mo lang takasan? Bakit hindi mo na lang ako diretsahin, Kim? Napagod ako sa pag-commute pa uwi rito. Huwag mo akong simulan. Eh mapapagod ka talagang mag-commute. Ang layo ba naman dito ng fast food na kinainan nyo ni Ninong June kanina? Anong sabi mo? Nay, kung si tatay maluloko mo, ibahin mo ko. Alam ko nang namamagitan sa inyo ni Ninong June. Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Halika na sa kusina para... Sumagot ka, Nay! Huwag mo kong sigawan! Nanay mo ko! At anak mo ako. Kaya kailangan ko ng paliwanag kung bakit nagagawa mo kaming lokohin ni tatay. Huwag mo kong kausapin ng ganyan. Wala kang karapatan. Mas lalo kang walang karapatan para sirain ang pamilyang to. Ano bang gusto mong sabihin ko? Oh, nahuli mo na ako. Ano pang kailangan? Kung sumagot ka parang natapakan mo lang ang paa ko't pwede ko lang palampasin Ni walang sorry, ni walang eksplanasyon. Kahit naman ipaliwanag ko sa'yo, hindi mo pa rin maiintindihan. Talagang walang makakaintindi sa ginawa mo. Niloloko mo si tatay. Nagmahal lang ako. Dapat si tatay lang ang mahalin mo, hindi si Ninong. Hindi mo ako maiintindihan. Siguro nga hindi kita maiintindihan. Kaya mas magandang wag na lang natin tong pag-usapan. O anong gusto mong kainin? Iluluto ko. Anong gusto mo? Gusto ko na lumayas ka rito. Huwag ka nang babalik. Ano? Narinig mo ko, alam ko. Gusto kong huwag ka nang magpakita rito at kalimutan mo na kami ni tatay. Hayaan mo na kami. Hindi namin kailangan ng inang manloloko. Kailangan niyo ko ng tatay mo. Sa ginawa mo, ayaw ka na namin kailanganin. Makakaya na namin to kahit kaming dalawa lang sa mundo. Papadudod hindi makapaniwala si nanay sa mga sinabi ko. Akala niya ata ay nadadala lamang ako ng emosyon. Akala niya hindi seryoso ang pagpapalayas ko sa kanya. Nagtungo pa siya sa kusina para ipagluto ako at habang ginagawa niya yon, iniimpake ko na ang mga damit niya. Pagkatapos niyang magluto ay nilagay ko na sa harapan niya ang mga bag ng damit niya. Nagulat siya at doon niya na lamang seryoso ako, Papadudot. Ayaw niyang umalis, sinabi niyang bahay niya rin yon at nanay ko siya. Pero tinakot ko siya. Oras na hindi pa siya umalis ay sasabihin ko kay tatay ang panloloko niya. At tutulungan ko pa si tatay para idemanda siya. Doon na nga siya natakot, Papadudot. Doon siya pumayag na umalis bago siya tuluyang lumabas ng pintuan. Napag-usapan namin na papalabasin lang muna namin pansamantala na magbabakasyon si nanay sa probinsya. At bahala na akong gumawa ng dahilan kay tatay kapag napansin nitong hindi pa bumabalik si nanay. Pagkaalis ni nanay ay siya namang pagdating ni tatay. Napakasakit na makita ang nakangiting mukha ni tatay at walang kaalam-alam sa mga nangyayari. May dala pala itong fries na pasalubong para kay nanay dahil alam niyang paborito niya yon. Sabay na kaming kumain ng niluto ni nanay. Doon ko na rin sinabi kay tatay na nagbakasyon muna si nanay sa probinsya. Nagulat si tatay na hindi man lang nagpaalam si nanay sa kanya. Gumawa na lamang ko ng dahilan para magmukhang tama ang dahilan ni nanay sa biglang bakasyon. Makalipas nga ang ilang linggo, nag-alala si tatay dahil hindi pa rin nagpaparamdam kahit sa text si nanay. Hindi pa rin ako nakaisip ng dahilan para ipaliwanag kay tatay kung bakit hindi na babalik si nanay. Hindi ko talaga pwedeng sabihin kay tatay na niloko siya ni nanay dahil ayokong masaktan ng matindi si tatay. Lumabas lamang ako saglit ng bahay namin noon para makaiwas sa mga tanong ni tatay tungkol kay nanay. At pagbalik ko, laking gulat ko nang makita si nanay sa bahay at nagtatawanan pa sila ni tatay, Papadudot. Namiss ko ang tawa mo, darling. Mabuti at naisipan mo nang umuwi. Tay? Nay? Kim, andyan ka na pala. Sakto ang uwi mo. Kakarating lang kanina ng nanay mo. May pasalubong pa sa atin na fries at chicharon. Halika, sumabay ka sa amin na kumain ito. Hindi namin to mauubos. Anong ginagawa niyo rito, Nay? Umuwi na. Namiss ko ang tatay mo eh. At namiss din kita. Panay nga ang pangungulit ko rito kay Kim eh. Sabi ko, puntahan ka na namin sa probinsya para iuwi ka na rito. Kasi naman, hindi talaga ako sanay na wala ka. Lalo sa gabi, hindi ako makatulog kapag walang kumakamot ng likuran ko. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko, Nay. Bakit ka nandito? Bakit ka umuwi? Bakit naman ganyan ka makipag-usap sa nanay mo, Kim?
Hindi ka ba masaya na umuwi na siya? Nay, sumagot ka bago ibang maisagot ko kay tatay. Ano bang nangyayari? Naguguluhan ako. Nay, sagot! Malungkot sa probinsya. Wala kayo ron ng tatay mo, hindi ako sanay. Hindi yan ang sagot na kailangan ko. Ano ka ba naman, Kim? Namiss tayo ng nanay mo. Ano pa bang sagot ang kailangan mo? Alam ni nanay kung anong sagot ang kailangan ko. Hindi ako sanay sa buhay probinsya. Alam nyo namang mag-ama yan. Walang mabilhan ng fries doon. Dito sa Manila, kaliwat kanan ang nagbebenta kahit anong oras pa. Ngayong nakabalik ka na, sisiguraduhin kong mabubusog ka sa fries. Kahit anong flavor, bibilin ko para sa'yo. Basta, gabi-gabi mong kakamutin ang likod ko, ha? Oo naman. Papahabain ko lalo tong kuko ko para masarap ang pagkamot. May relasyon sina nanay at ninong Juntay. Nahuli ko silang naglalandian sa isang fast food, nagsusubuan pa ng fries. Ano? Kim! Binibigyan kita ng tsansa para hindi malaman ni tatay ang totoo. Pero hindi ka sumunod sa usapan. Darling, totoo ba ang sinasabi ni Kim? Magpapaliwanag ako. Sige! Mabuting at maipaliwanag mo sa amin ni tatay kung paano mo kami nagawang lokohin. Darling, nadala lang ako ng emosyon. Nung naging busy ka sa trabaho mo, si June ang tumutulong sa akin. Sinasamahan niya ako palagi, lalo kapag wala kayo pareho ni Kim. Kasalanan namin? Hindi ko sinasabing kasalanan niyo. Ang sinasabi ko lang, nalungkot ako. Nalungkot ka? Bakit hindi ka lumapit sa akin para napasaya kita? Bakit sa kumpare ko pa? Mali ko yun, pero tapos na. Nung nahuli kami ni Kim, itinigil ko na yung namamagitan sa amin ni June. Kaya nga bumalik na ako dito matapos akong paalisin ni Kim. Kasi hindi ko pala kaya na wala kayo. Ikaw ang mahal ko, darling. Ikaw lang. Kung ano man yung nararamdaman ko para kay June, dala lang yun ng lungkot. Dala lang yun ng pag-iisa. Pero natauhan na ako. Mahal kita, darling. Mahal din kita, darling. Naipasok mo na ba lahat ng damit mo sa cabinet natin? Hindi pa naman. Mabuti naman. Pakikuha mo na ulit ang mga bag mo at umalis ka na ulit. Papadudot na gulat kaming pareho ni nanay sa mga sinabi ni tatay. Akala ko ay mapapatawad ni tatay si nanay sa panloloko niya. Lalo na nung sinabi niyang mahal niya si nanay. Pero hindi naman pala ibig sabihin na pagmahal mo ang isang tao ay handa mo ulit siyang tanggapin sa buhay mo. Tama ang ginawa ni tatay, nagulat man ako pero sinuportahan ko ang ginawa niya. Nanatiling nakatayo si nanay noon. Hindi sigurado kung seryoso si tatay sa sinabi nito. Hindi rin siya sigurado kung lalapit siya at lalambingin si tatay para magbago ang isipan nito. Pero mariing sinabi ni tatay na ayaw na niyang makita ang pagbumuka ni nanay sa bahay namin. Aaminin kong may kurot sa puso ko ang mga nangyaring yon. Sino ba naman ang gustong makitang maghiwalay ang mga magulang niya, Papa Dudut? Nang wala nang magawa si nanay para magbago ang isipan ni tatay ay kinuha nito ang mga bag niya. At walang paalam na umalis sa bahay. Naiwan kami ni tatay at kapwa kami na hindi nagsasalita ng mga panahong yon, Papa Dudut. Nakatitig lamang kami sa fries na iniwan ni nanay. Nilapitan na yon ang langaw at hindi na rin namin binalak na galawin yon. Naunang tumayo si tatay para pumasok na sa kanyang kwarto. Hinayaan ko naman siya at mula noon ay napadalas na ang pagkukulog niya sa kwarto. Nasaktan si tatay sa mga nangyari at wala akong ibang sinisisi kundi si nanay. Mukhang malabo ko siyang mapatawad sa ginawa niyang pagsira sa pamilya namin. At sana ay hindi siya magawang patawarin ni tatay, Papa Dudut, para hindi na siya muling makabalik sa buhay namin.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging madali kay tatay ang mag-move on kay nanay. Napakasakit ng ginawa niya. Loyal si tatay kay nanay mula noon kahit may mga babaeng lumalapit kay tatay. Baliwala lang sa kanya. Ang puso kasi niya ay nakalaan lamang para kay nanay. Kaya hindi ko maintindihan si nanay kung bakit hindi niya nagawa yon para kay tatay. Hiling ko na sana'y magsisi siya noon sa ginawa niya sa tatay ko. Sobrang sakit na makitang halos wala ng gana si tatay na mabuhay. Kung hindi ko pa siya pipiliting lumabas ng kwarto niya ay hindi pa niya yon gagawin. Maraming bagay ang napabayaan na ni tatay, lalo na ang relasyon naming dalawa. Halos hindi rin niya ako kausapin noon at hindi naman niya ako sinisisi sa mga nangyari. Pero hindi niya alam kung papaano ako haharapin. Para raw kasi siyang napahiya sa panloloko ni nanay. Lalo't ako ang unang nakaalam. Masakit para sa kanya na ang unang makaalam ng panloloko ni nanay ay ako mismo na anak nila. Pilit kong pinapagaan ang loob ni tatay para hindi na niya sisihin ang kanyang sarili. Nagawa ko naman kahit papaano, Papa Dudut. Paunti-unti nakakalabas na ng kusa si tatay sa kwarto niya. Paunti-unti kahit minsan natitisod ay nagagawa pa niyang makamove on kay nanay. Kaya lang mas maraming beses siyang natitisod. Pero hindi ako mapapagod na alalayan siya sa laban niya. Sa laban namin, kakayanin namin yon ang pinangako ko sa kanya, Papa Dudut. Kim? Tay, mabuti naman lumabas na kayo ng kwarto nyo. Gutom na po ba kayo? Ano bang ulam? Nagluto ako ng adobo. Nilagyan ko ng maraming itlog pugo kasi paborito nyo yan, diba? Salamat anak. Ipaghahanda ko na po ba kayo? Mamayang konti. Gusto ko lang maupo muna at makaharap ka. Maupo na po kayo. Gusto nyo ba ng maiinom? Hindi na anak. Uupo lang talaga ako. Sabihin nyo lang po kung may kailangan kayo Salamat ulit anak ha. Sa lahat-lahat. Aba, parang lumabas lang yata kayo ng kwarto para mag-practice ng mala-teleserye yung pagdadrama. Hindi na rin naman magandang nakakulong sa kwarto. Parang mas malungkot pa nga ron eh. Andun halos lahat ang alaala ng nanay mo. Di ba wala naman na pong gamit si nanay doon? O may natira pa? Hayaan nyo, mamaya habang kumakain kayo liligpitin ko na para maipadala na agad sa kanya. Wala naman na ata siyang natirang gamit. Puro na lang alaala ang natira. At mas nakakalungkot yun. Ay, Tay, ayos lang po ba kayo? hindi ako ayos. Pero at least ngayon, natatanggap ko na ang sitwasyon namin ng nanay mo. Hindi ka na ba niya tinatawagan? Mula nung minura ko siya nung Sabado, hindi na siya ulit sumubok na magparamdam. Sana pala dati mo pa siya minura. Napuno na rin ako. Hindi ko na kinaya pang magpasensya. Imbis na makalimutan ko na siya at ang ginawa niya, lapit pa rin siya ng lapit. Pinapahirapan pa niya ako lalo. Lilipas din yan, Tay. Magtutulungan tayo. Sana nga bumilis na ang paglipas nito para makabalik na ako sa dati. Alam niyo kung anong magpapabilis sa pag-move on ninyo? Alak, Babae! babae at alak. Doon muna tayo sa babae. Ayoko masira ang atay niyo sa alak. Ayoko na ng babae. Sisirain naman niya ng puso ko. Grabehan namang hugot yan. Basta, ayoko niyan. Ibang solusyon na lang. Makakatulong kasi para makalimutan niyo na si nanay kung bubuksan niyo ulit ang puso niyo para sa iba. Malay niyo, may makilala kayo na mas okay kaysa kay nanay. Hindi ka ba kinikilabutan na nirereto mo ako sa iba? Bakit naman po ako kikilabutan? Gusto ko ngang mabura na sa puso mo si nanay kaya nirereto kita sa iba. Ewan ko. Parang hindi naman ako naghahanap. Gusto ko lang ng ibang pagkakaabalahan para mawala sa isip ko ang nanay mo. Pagkaabalahan niyo ng panliligaw. Maliban dyan. Ay, paano kaya kung tumulong ako sa talyan ng Tio Austin mo? Ay, wag doon. Bakit naman?
Bihira ang babaeng dumadaan dun eh. Alam mo, mabuti pa. Ipag-init mo na lang ako ng adobo. Ilagay mo na sa plato ko lahat ng itlog ng pugo. Ipaganda mo na rin ako ng sukang may sili at paminta. Damihan mo. Tsaka kung meron pang orange juice, baka naman pwede mo ako ipagtimpla. Damihan mo ng yelo. Ano pa yan? Kakalabas lang ng kwarto, ang dami na agad utos. Abay, gusto mo bang magkulong ulit ako sa kwarto? Pwede naman. Joke lang po, Tay. Welcome back po. Nagkatawanan pa kami saglit ni tatay bago ako tumayo para ipaghain siya ng mga gusto niya. Gumaan ang loob ko na makitang nakakabawi na si tatay. Seryoso ako nung sinabi ko sa kanya, Papa Dudut, na gusto ko na siyang manligaw ng iba. Alam kong matagal pa bago ko siya mapilit. Dahil ang lalaking sobrang nasaktan ayon sa mga nabasa ko ay matagal bago sumubok ulit. Kaya naman naiintindihan ko si tatay kung bakit ayaw pa niyang harapin ang pakikipag-date ulit. Hindi naman ganon kadaling palitan ng 40 years na relasyon. At higit sa lahat ay hindi ganon kadali na magtiwala after kang sirain ng isang taong akala mong panghabang buhay mo nang makakasama. Naiintindihan ko siya pero sana'y maisip niyang tama rin ang buksan ang mga mata at puso para sa iba. Sa pagdaan ng mga araw at linggo ay hindi na nagkukulong pa si tatay sa kwarto. Nagbalik trabaho na rin siya at tuwing day off naman niya ay nagtutungo siya sa talyer ni Tio Austin para tumulong doon at magpalipas ng oras. Yun na, Papa Dudut, ang naging routine niya. Hanggang isang araw ay tuluyan nang naka-move on si tatay. Paano ko ba nasabi? Nag-aayos na siyang muli. Ilang beses ko na siyang nahuli na pakanta-kanta pa sa harapan ng salamin. Madalas din itong nakatingin sa kanyang cellphone. Halatang may ka-chat. Kahit ako'y napapangiti na rin noon sa tuwing nakikita ko siyang ganon. Hindi ko muna siya kinausap tungkol sa napapansin ko. Alam kong may nagpapasaya na kay tatay. At hihintayin ko na lamang ang tamang panahon kapag komportable na siyang sabihin yon sa akin. At isang araw nangyari na yon. Malaya na niyang sinabi sa akin na malaya na ang puso niya kay nanay. May nakilala na siyang iba, Papa Dudut. Bihis Saan ang audition mo, Tay? Huwag mo nang pansinin ang damit ko. Baka mausog. Paano namang mauusog ang damit mo? Kakabagin ba? Lawayan ko na lang pag ganon. Puro kabiro. Tingnan mo na nga lang kung bagay ang pantalon ko sa suot kong sapatos. Bagay naman. Hindi ka ba nagbibiro? Ayoko magmukhang tanga mamaya. Ano bang meron? Wala naman. Pupunta ka ba sa talyer ni Tio Austin? Sa ganitong forma ko, pupunta lang ako ng talyer niya. Saan ka nga pupunta kasi? Basta. Hula ko may kadate ka. Ha, sabi na eh. Hindi ka naman magpapabango ng pagkatapang-tapang kung hindi ka pupunta sa date. Masyado bang matapang ang pabango ko? Oo eh. Hindi bagay sa sapatos mo yung amoy ng pabango mo. Magpapalit na lang ako ng damit. Wag na, maporma na yan. Kukupas din naman yung pabango mo. Sana. Sumakay ka na lang ng tricycle tapos magpaikot-ikot ka dito sa barangay natin hanggang sa maitaboy ng hangin yung pabango mo. Tapos saka mo napuntahan yung kadate mo. Wag mo akong biruin. Importante tong date ko. Ano ba? Masyado bang masangsang ang pabango ko? Ayos lang, Tay. Diyan natin matitesting kung may second date pa kayo ng nililigawan mo. Hindi ko siya nililigawan. Ha? Bakit kayo magde-date? Kasi nobya ko na siya. Wow! Abay ako sa kasal nyo ah. Ikaw ang flower girl. Kailan mo ba siya ipapakilala sa akin? Tsaka na siguro. Kapag kaya mo nang kontrolin yung matabil mong dila. Magpa-practice ako mamaya. Magdamag. Mukhang aabutin ka ng isang taong practice. Wala akong tiwala na magagawa mong pakalmain yung dila mo sa loob lang ng isang araw. Ouch ha?
Walang tiwala sa unika-iha mo. Kaya ko to. Lalo may goal ako na makilalang bagong stepmother ko. Mag-usap na lang tayo mamaya. Malilate na ako. Huwag mo na akong hintayin mamaya ha. At magagabihan ako ng uwi. May curfew ha. Hanggang 10 p.m. ka lang. Mag-update ka kundi hindi ka na makakalabas sa susunod. Yan ba ang kayang mag-practice na wag maging matabil ang dila? Wala pang isang oras. Bagsak ka na. Kahit bukas ka na umuwi, Tay, basta mag-e-enjoy ka. Salamat, Kim. Sana mapakilala mo na siya sa akin ha. Kailangan ko siya makilatis. Huwag nang kilatisin. Maayos siyang tao. Maniwala ka sa akin. Kung ganyan, gusto ko lang siyang makita. Kailangan ko makilala ang babaeng nagpasaya muli sa paborito kong tatay. Papadudot nginitian ako ni tatay sa huling sinabi ko. Napansin kong parang naluluha pa siya pero nagawa niyang kontrolin. Sa huli ay natusan ko na rin siyang magpalit ng polo. Masyadong masangsang ang amoy ng pabango niya. Baka yun pa ang maging dahilan ng hiwalayan nila ng girlfriend niya. Hindi naman ako papayag. Hindi ko pa nga nakikilala nang makapagpalit na nga si tatay nagmadali na itong umalis. At nang makalabas siya ng bahay, agad ako nag-text sa kanya at binilinan siya tungkol sa mga babae. Baka sakaling makatulong lang para lalong ma-inlove sa kanya ang kanyang bagong karelasyon. Sinabi ko na lagi niyang purihin ang itsura ng girlfriend niya. Huwag din niyang kakaligtaang makinig sa mga kwento ng girlfriend niya kahit gaano pa yon kahaba. Dapat siya rin ang magbayad sa mga date nila. Uso na nga ang equality pero iba pa rin sa pakiramdam na kayang mag-provide ng isang lalaki. Makalipas ang ilang araw dahil sa kakakulit ko kay tatay, ipinakilala na niya sa wakas ang bagong nagpapasaya sa kanya, si Tita Len. Mas bata lang si tatay sa kanya ng 5 taon. Mahiyain at mabait si Tita Len, malayo ang ugali nito kay nanay. Maayos naman siya sa amin at nakita kong nagpapasaya talaga si Tita Len sa buhay ni tatay. Doon ko na-realize na may kirot ng kaunti na makitang hindi na kami buong pamilya. Doon lang nag-sink in sa akin na nasa panibagong yugto na kami ng mga buhay namin, Papa Dudut. Pero higit sa kirot, mas dama ko ang saya dahil sa wakas ay nakapag-move on na kaming pareho ni tatay kay nanay at sa mga ginawa nito sa amin. Yun ang simula namin at sana'y magtuloy-tuloy na sa tulong ni Tita Len. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagtuloy-tuloy ang pagiging masiyahin ni tatay mula nang naging sila ni Tita Len. Hindi na nga ito halos sumuuwi noon ng bahay, Papa Dudut. Mas madalas na itong nag-i-stay sa bahay ni Tita Len. Sabi naman kasi ni tatay mas malapit sa trabaho niya ang bahay ni Tita Len kaya doon siya madalas. Hindi lang kasi namin na nag-i-enjoy niyang makasama ang bago niyang GF. Hindi ko na lang kinontra. Hinayaan ko na lamang siya at umuwi lamang siya noon para maglambing sa akin para malabhan ko ang mga damit niya. Wala namang problema yon sa akin. Malit na bagay lamang yon. Gusto ko lang talagang makitang masaya siya at nangyayari na nga. Parang kailan lang ay halos hindi siya mapalabas sa kwarto. Tapos isang araw ay lagi na lamang itong nasa labas ng bahay para kitain ang GF niya. Isang araw hinintay ko ang pagbabalik ni tatay. Gusto ko siyang kausapin tungkol sa bala kong setup namin. Nami-miss ko rin kasi siya na makasama. Halos isang beses na nga lang sa isang linggo kung umuwi siya at para pa yon sa paghahatid niya ng labada. Muli ay wala akong reklamo sa mga labada niya, masaya ako para sa kanya. Kaya lang ay gusto ko silang makasamang dalawa ni Tita Len sa bahay palagi. Kaya gusto ko na ayain na niya si Tita Len na tumira sa bahay namin para naman may panahon pa ako para makilala ang GF ni tatay. Sa text ko lang kasi madalas nakakausap si Tita Len at parang nabibitin ako noon. Gusto kong makilala pa siya at para mas makilala siya,
gusto ko na siyang makasama sa iisang bubong kasama si Tatay Papa Dudut. Grabe, tambak na naman ang inuwing labahin. Naparami ako ng palit. Nag-out of town kasi kami ni Tita Len mo. Eh di sana all. Magnobyo ka na rin kasi. Para hindi ka sana all ng sana all dyan. Sana all lang ako ng sana all pero sa totoo lang, wala naman talaga akong pakialam. Ayaw mo lang magkaroon ng nobyo. Ay nako, kaya ako nagsana all kasi gusto ko sumama rin sa inyo ni Tita Len sa mga pa-out of town ninyo. Eh bakit ka sasama? Istorbo ka pa sa lambingan naming dalawa. Eh kung ayaw nyo ako isama sa out of town nyo, dito na lang kayo tumira sa bahay. Ang ayos naman ng segue mo, anak. Ang tagal ko na kasing gustong sabihin sa inyo to, Tay. Kaya lang, hindi ko naman kayo matsyempohan. Lagi kayong wala dito sa bahay. Pasensya ka na talaga kung paminsan-minsan na lang ang uwi ko rito. Ang Tita Len mo kasi, gusto lagi akong kasama. At gusto ko rin sana kayong makasama. Kaya sana, kung pwede, para ayos ang lahat, magsama-sama na lang tayo dito sa bahay. Parang alanganin, anak. Oh, bakit naman alanganin, Tay? Saan mo ba gustong tumira? Sa bahay ni Tita Len? Ayaw mo na ba rito sa bahay natin? Ang ibig kong sabihin, parang alanganin pa ako na magsama kaming dalawa sa iisang bubong. Ah, bakit naman alanganin? Eh halos araw-araw na nga kayong magkasama. Hindi pa ba masasabing nagli-live-in na kayo? Ayoko lang sigurong matawag na ganun. Tsaka nagsisimula pa lang naman kaming dalawa. Normal lang naman siguro yung halos araw-araw ako ron. Pag naglaon, baka manawa rin ako at umuwi na rito palagi. Tay, 60 years old ka na, hindi na kayo mga teenager. Walang masama kung magsasama na kayo. Mas advisable pa nga eh. Ewan ko, tsaka na natin pag-usapan. Hindi ako komportable. Parang alam ko na kung bakit. Ano na naman ba ang ibibintang mo? Dahil ba kay nanay? Bakit naman naisingit mo pa ang nanay mo sa usapan? Baka lang kasi kaya ka naiilang na dalhin dito si Tita Len dahil minsan naging bahay to ni nanay. Baka. Pero Tay, 1 taon na rin namang wala si nanay dito. Naitaboy na siguro natin lahat ng mga alaala niya rito, no? Wala nang bahid si nanay dito. Kaya iuwi mo na si Tita Len. May blessing kayo sa akin. Susubukan ko siyang kausapin. Pero hindi ako makakapangako. Kasi parang alanganin talaga eh. O sige, hindi ko na kayo pipilitin. Salamat anak. Pero kung pwede kayong konsensyahin. Ano na naman yan? Lagi na lang kasi ako naiiwang mag-isa rito eh. Wala na nga akong nanay, wala pa akong tatay. At natuloy na nga ang pangungonsensya. Napakagaling. Kasi naman lagi na lang ako mag-isa rito. Sa una lang pala masaya. Habang tumatagal, nakakatakot na. Hayaan mo, dadalasan ko na ang pag-uwi ko rito. At sana kasama mo na si Tita Len noon. Maaasahan ko ba yun, Tay? Hindi mo talaga ako titigilan hanggat hindi ako pumapayag, no? Hindi talaga. Ay, ayusin mo ang paglalaba mo ng damit ko. Pag-iisipan ko ang paglilibin namin ng nobya ko. Dapat pumayag ka na, ha? Kasi kung hindi, pagsasamahin ko mga puti mo sa dekolor. Bago pa man natapos ang paglalaba ko ay napilit ko na si tatay na pumayag na doon na sila tumira sa bahay. Wala kasing saya sa pakiramdam. May makakasama na akong muli, Papa Dudut. At higit sa lahat ay pakiramdam ko sa tulong ni Tita Len ay madadagdagan ng saya sa bahay namin. Sa presensya niya, feeling ko ay parang kumpleto na muli ang pamilya ko. Basta pumayag lamang sila. Nakita ni tatay kung gaano ako kasaya noon. Kaya hindi na niya binawi ang sinabi niya. Kinulit ko pa nga siya para tawagan si Tita Len. Tinawagan naman ni tatay at sinabi ang plano naming dalawa. Inanahan tuloy akong tapusin ang maagang labada ko para mapag-usapan na namin ni tatay ang plano sa paglipat ni Tita Len sa bahay. After ko maglaba ay nilista ko na kaagad lahat ng kailangan sa paglipat ng GF ni tatay sa bahay namin.
Hindi ko sinayang ang oras. Inayos ko kaagad ang bahay para hindi naman nakakahiya kay Tita Len kapag dumating siya. Umalis ulit si tatay para kausapin na raw ang nobya niyang ililive-in niya. Nagkatuksuhan pa kaming dalawa bago siya umalis. Ilang araw na hindi umuwi si tatay dahil marahil inaasikaso nila ni Tita Len ang mga gamit niya sa paglilipat. Kinuha kong pagkakataon yon para makapag-ayos na ng buong bahay. Inuna kong iayos ang kwarto ni tatay. Sinigurado kong walang kahit ni isang naiwang gamit doon si nanay. Gusto ko siyempreng maging komportable si Tita Len. Mabilis lamang ako natapos. Nakahinga ako ng maluwag nang mabura ko na ng tuluyan ang lahat ng alaala ni nanay sa bahay. Pagkatapos noon ay tumawag si tatay para sabihing pauwi na siya. Makalipas nga ang 2 oras ay kumatok na si tatay sa pinto, papadudot. Welcome home, Tay! Asa nang yung pinakamamahal na nobya, ha? Magkaiba kami ng sinakyang taxi. Hindi kasi nagkasya yung mga gamit niya sa isang taxi. Magkasunod lang kami halos. Pakitulungan mo naman ako rito sa ibang gamit. Sige po, pumasok na po kayo. Ang linis ng bahay Siyempre! Hindi naman pwedeng marumi ang madadat na ni Tita Len, nakakahiya. Tsaka pati kwarto nyo, nilinis ko na rin. Hindi mo na sana pinakialaman yun. Kaya ko namang linisin yun. Sinipag ako eh. Tsaka para masiguro ko na rin na walang kahit isang gamit ni nanay na naiwan doon. Wala na ba? Bukod sa 2 bra at isang sando, wala naman na. Huwag ka mag-alala, tinapon ko na rin yung mga yon. Walang madadatnan si Tita Len dun sa kwarto mo maliban sa mga gamit mo. Andiyan na si Tita Len! Hello, Tita Len! Nay? Anong ginagawa mo rito? Kumusta anak? Umalis na kayo. Anak, mag-usap tayo. Wala tayong dapat pag-usapan, Nay. Tapos na kayo sa buhay namin. Tsaka, parating ng girlfriend ni tatay. Kaya please, umalis na kayo para hindi na kayo magkaabutang 2. Kim! Anak, kailangan nating mag-usap. Tay, pinapaalis ko lang si nanay bago siya maabutan ni Tita Len dito. Hindi mo kailangang paalisin ang nanay mo dahil walang Tita Len na darating. Anong ibig niyo sabihin? Papasukin mo na muna ang nanay mo. Hindi pwede! Kahit hindi pa dumating ngayon si Tita Len, hindi pa rin pwedeng pumasok si nanay dito. Anak, makinig ka naman. Hindi, Tay. Hindi pwedeng susulpot lang ulit dito si nanay para guluhin tayo. Hindi siya basta-bastang sumulpot, anak. Anong ibig niyo sabihin? Nagkabalikan na kami ng tatay mo. Yun ang ibig niyang sabihin. Tay? Ay, tama ang sinabi ng nanay mo, anak. Hindi ko maintindihan. Paano si Tita Len? Alam niya ba to? Alam niya dahil kasabwat namin siya. Mas lalo niyong pinagulong usapan eh. Hindi ko kayo maintindihan. Anak, alam ko ayaw mong makinig sa akin. Talaga? Pero kailangan. Nagkaayos na kami ng tatay mo. Ilang buwan na ang nakakaraan. At niloko niyo si Tita Len? Hindi namin siya niloko. Kasabwat namin siya. So, ako lang palang naloko? Hindi ka namin niloko, anak. Anong tawag niyo rito? Hindi lang kasi talaga namin kayang sabihin sa'yo na nagkabalikan na kami noon pa ng nanay mo. Ramdam ko pa kasi ang galit mo sa kanya noon. At mas lumala pa ang galit ko ngayon dahil sa ginawa niyo. Hindi namin sinasadyang galitin ka at saktan ka, anak. Kaya lang, nagmamahalan talaga kami ng tatay mo. Kaya habang alam namin na hindi ka pa handa sa akin, nakipag-usap ako sa kaibigan kong si Len na kung pwede magpanggap muna siyang karelasyon ng tatay mo. Habang hindi pa kami nakakaisip ng paraan para mapaamo ka. At saan niyo nakuha ang idea na mapapaamo niyo ako sa pagpapanggap at pagsisinungaling niyo? Nag-iisip ba talaga kayo? Patawarin mo kami, anak. Pero sa ayaw at sa gusto mo, magsasama ulit kami rito ng nanay mo. Hindi na kami magkakahiwalay. Kahit ano pang sabihin mo. Patawarin mo na lang kami para matapos na to. Darling, pumasok ka na.
Bigla akong ninakawan ng lakas ng mga oras na yon, Papa Dudut. Wala ko nagawa kahit nakaharang na ako noon sa pinto para hindi makapasok si nanay. Dalawa na sila ni tatay na magkakampi. Ano pang laban ko? Tahimik ko silang pinagmasdang dalawa habang nagtutulungan sa pagpasok ng mga gamit ni nanay sa kwarto nila. Halos maiyak na ako noon sa kinakatayuan ko. Pero pinili kong tapangan ang loob ko. Ayokong makita nilang natalo nila ako. Nang tuluyang makapasok silang dalawa sa kwarto ay nagmadali naman akong lumabas ng bahay para takasan ang galit ko sa kanila. Doon ako nagsimulang umiyak, Papa Dudut. Bakit hindi nila maunawaan na napakasakit ng ginawa nila? Para akong trinaydor ng mga magulang ko. Ang sakit lang isipin, masama ang loob ko kay tatay lalo't ako pa naman ang naging kakampi niya ng mga panahong ginupo siya ng sakit sa pagtataksil ni nanay. Tapos ngayon, ako naman ang pinagtaksilan nilang dalawa. Bakit nila nagawa yon sa akin? Hindi ko maintindihan at hindi ko kayang tanggapin. Sa ngayon ay wala na akong nagawa nang bumalik si nanay sa bahay. Hindi ko sila pinapansing dalawa. Madalas akong wala sa bahay at hindi naman nila ako hinahanap. Mas lalong sumama ang loob ko sa kanila at hindi ko alam ang gagawin ko. Hirap akong magpatawad lalo't dalawa na silang nakagawa ng mali sa akin. Hindi ko pa nga magawang makalimutan ang ginawang panloloko ni nanay kay tatay tapos nadagdagan na naman sila ng bagong ikakasama ko ng loob. Ano po ba ang dapat kong gawin sa sitwasyon ko? Sana'y matulungan niyo ako, Papa Dudut, at hindi ko na rin kasi alam ang gagawin. Sana sa tulong ng number 1 ninyong programa ay malaman ko ang gagawin ko. Sana po ay makapagdesisyon na ako ng maayos sa dapat kong gawin sa aming pamilya. Maraming salamat po. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kim. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling mag-ghost o bigla na lamang maiwan sa ere nang wala man lang klarong dahilan. Pero mas masakit kung ipapamukha pa sa'yo na ikaw ang mali kahit sila naman tong may pagkukulang. Ikaw, kabarangay, na-ghost lighting ka na ba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Carla, 30 na. Dahil umabot na ako sa ganitong edad kaya kabado na ako kung makakasabay ko ba ang mga kabatch ko na magpakasal at bumuo na ng pamilya. Ang hirap lang talagang maging isang babae. Palagi kang may hinahabol na oras, lugi talaga. Sabi naman, huwag ma-pressure, pero aminin man namin na mga babae o hindi ay andun talaga ang pressure sa amin. Panay ang punta ko sa simbahan para ipagdasal na sana'y paratingin na ni Lord ang the one para sa akin. Yung tatapos ng lahat ng pagiging bitter ko. Yung maipopost ko sa social media para ipagyabang. Ayoko nang taga-sana all na lang sa mga romantic post ng friends ko. Dapat ako rin naman ang makaranas noon. Hanggang sa narindi na siguro si Lord sa akin, pinadalhan na niya ako ng lalaki. Si Nathan, gwapo at mukhang malinamnam. Ang issue lang, mas bata siya sa akin ng 5 taon. Papa Dudut.
kabagin ka sana sa kakahagik-gik mo dyan. Inggit ka lang kasi meron ang nagagalit kapag hindi ako kumakain. Sus, sa simula lang yan, no? Kapag tumagal na kayo, wapakels na yan kahit magka-ulcer ka pa. Wala talagang sinabi ang isang sako ng ampalaya sa kabiteran mo. So ano, gusto mo na nga yung si ano ulit pangalan nun? Nathan kasi. Ilang beses ko nang inulit ang pangalan niyo sa'yo ah. Nathan? Nathan ka mo? Naku, pangalan din ng babaero yan eh. Ghost fighter din yan. Anong ghost fighter? Eh di yung mahilig mang ghost. Hoy, wag mong gawing basehan ng pangalan sa ugali ng tao ah. Sige nga. Kung totoo yan, eh bakit lahat ng lalaking may letter N sa pangalan manloloko? Hoy, wag kang ganyan. Napapraning tuloy ako. May dapat ka bang ikapraning kay Nathan? Hindi ko pa nga alam eh. Pero kasi, ang bilis ko nang ma-fall sa kanya. Eh, di ba mali yun? Tsaka, grabe ng kilig ko ah. Sabi nila kapag kinilig ka raw ng sobra sa isang tao sa unang pagkakakilala nyo pa lang, red flag daw yun. Oo nga, alam ko yan. Dapat kalmado ka raw. Doon mo malalaman kung siya na nga yung the one. Eh, gusto ko si Nathan na yung the one sa akin eh. Tsaka, feeling ko siya na talaga yun. Sa kanya ko lang kasi na-feel to eh. Tsaka, parang gusto ko nang baguhin yung masasama akong ugali para hindi niya na ako iwan. Ay nako girl, sa simula lang yan. Puro ka naman simula eh. Eh paano kung si Nathan na pala talaga yung regalo ni Lord sa akin, ha? Tapos tinalikuran ko lang dahil naniwala ako sa'yo na sa simula lang siya magaling. Alam mo Carla, ikaw lang ang nakakaalam kung sa tingin mo okay ang si Nathan. Eh ano bang ugali niya? Ano bang nagawa niya para sa'yo para masabi mo na siya na talaga? Nilibre niya ako sa date namin. Girl, siya naman talaga dapat yung manlibre dahil siya yung nag-aya sa'yo, no? Tsaka nililigawan ka niya eh. O sige, ito. Lagi siya nakikinig sa mga sinasabi ko. Alam kong nakikinig siya kasi nung nagtatanong ako tungkol sa mga sinabi ko sa kanya, nasagot niya lahat ng tama. Aba, so nagpa-quiz ka pa nga sa first date nyo? Iba rin talaga tong si Madam, no? Oh, ito pa. Funny din siya. Ay, girl, wait, makinig ka. Red flag yan. Kapag funny daw yung lalaki, maraming babae. Okay na siguro yun, no? Kaysa naman manlalaki siya. Sa bagay, may point. Teka, paano ko ba malalaman kung siya na? Eh di sa mga next dates nyo. Sa una kasi, syempre, hindi pa makikita yung red flag. Kailangan best foot forward palagi. Girl, abang ka lang, lalabas din yung baho niya. At kapag nangyari yon, i-check mo kung kaya mo ba siyang pakisamahan o hindi. Kung hindi, edi goodbye. Papadudot, napa-overthink ako sa sinabi ng best friend kong si Jill. Paano kung sa simula lang magaling si Nathan? Tama naman si Jill, sa ligawan ay best foot forward lagi ang mga lalaki. Paano ba naman mapapasagot yung babae kung puro red flag na agad ang ipapabandera ng lalaki, hindi ba? Pero kasi gusto ko talaga si Nathan, malaki ang potensyal niyang maging the one sa buhay ko. Lagi akong sawi sa pag-ibig, never kong na-experience ang first year anniversary. Sa edad kong ito, pinakamatagal na relasyon ko ay umabot ng 11 months and 2 days. Hindi man lang umabot ng 1 taon, hindi ba? Iniwalayan ba naman ako kaagad? Kasi sabi niya gusto niyang maging seminarista. Pinalaya ko naman kasi akala ko ay totoo. Tapos, malalaman ko lang after 2 months na nililigawan na niya yung ka-office mate ko noon, Papadudot. Late ka. Pasok. Sorry Nathan ha. Hindi ko kasi agad nabasa yung message mo na pinapapunta mo ko rito eh. Mukha namang sinasadya mo na hindi basahin agad ang messages ko eh. Uy, hindi naman ah. Online ka magdamag, pero late ka nagsisin sa messages ko. Tagal mo pa mag-reply. Uy, nagtatampo ka ba? Ngayon alam mo na ang feeling ko kapag hindi mo ako nire-replyan. Ah, so gumaganti ka. Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Ang childish mo. Ano ka, high school? So ano, pinapapunta mo lang ako rito para awayin ako? Pinapunta kita rito kasi ang kulit-kulit mo. Palagi ka nagme-message sa akin para makipagkita sa'yo.
Tapos ngayon pumayag ako, tsaka ka naman magpapakita ng attitude mo. Uy, pasintabi lang po ha, Nathan. Halos 3 buwan ka ng lulubog lilitaw. Hindi ko alam kung ano bang meron tayo. Bakit? Ano bang meron tayo? Ay, buti na tanong mo. Kasi yun nga, naguguluhan na rin ako eh. Ano ba tayo ha? Ano ba ako sa'yo? Puro ka tanong. Minsan na nga lang tayo magkita, uunahin mo pang i-confront yung mga issue mo. Wow, di nabaligtad na naman ako ngayon. Masama bang magtanong para maliwanagan naman ako? Kasi ilang buwan na rin naman na siguro tayo magkausap. Pero hindi pa rin klaro sa akin kung saan ba ito pupunta, ha? Ginagawa na natin yung mga ginagawa ng mga magkakarelasyon eh. Pero nasan ba yung label? Ilang buwan pa lang tayong nagde-date? Naghahanap ka na agad ng label? Hindi ka ba nahihiya niyan? Masyado ka nagmamadali. 30 na ako, Nathan. Talagang magmamadali na ako. At 25 lang ako. Di ako pwedeng basta-basta na lang pumasok sa relasyon, no? Ayoko magmadali. Marami pa akong dapat gawin sa buhay ko. Bakit? Ikaw lang ba? Parehas lang naman tayong marami pang dapat gawin sa buhay ah. Pero ako, nagbigay ako ng space para mapasok ka sa buhay ko at schedule ko. Ikaw, bakit sa simula mo lang ba ako binigyan ng time ha? Alam mo naman na siguro yung ibig sabihin ng adulting, di ba? Marami na tayong responsibilidad sa buhay. Sana maintindihan mo na hindi lang puro landi ang inaatupag natin. Di sana hindi mo na lang ako nilande kung isasampal mo lang din sa akin yung adulting na yan. Nananahimik ako rito tapos ikaw tong manghaharot sa akin. Tapos ngayon na ganito na tayo, ako yung nagmumukhang masama at clingy dahil humihingi ako ng time sa'yo. Mali ata na pinapunta pa kita rito eh. Sinira mo lang yung araw ko. Mabuting at pumunta ako rito ngayon kasi pwede na natin mapag-usapan yung matagal mo nang iniiwasan. Kaya sumagot ka, Nathan. Anong balak mo sa atin, ha? Sinuko ko ng bataan. Nakwento na kita sa mga kaibigan ko. Kilala ka na rin ng pamilya ko kahit hindi ka pa nila nakikita. Malaki nang nalugi ko sa emotional investment ko sa'yo, Nathan. Pakiramdam ka naman. Sana natin pag-usapan to kapag mahinahon ka na. Yung makipagtalo kapag sabog ang emosyon ng taong kaharap ko. Para kang tanga. Sino ba nagpasabog ng emosyon ko, ha? Di ba ikaw naman? Tagal ko nang kinimkim to eh. Kaya sabog ko hindi yung emosyon ko, sumagot ka na sa mga tanong ko ngayon na. Hindi ako sasagot dahil mature akong tao. Mature? Ikaw mature? San banda? Hindi mo nga ako mabigyan ng clarity sa sitwasyon natin ngayon eh. Tapos sasabihin mo mature ka? Anong pinagsasasabi mo dyan? Hindi kita papatulan kasi ikaw ang mali rito. Hindi ko ibababa ang sarili ko para sa kabaliwan mo. At ako pa tong baliw ngayon. Bakit hindi pa ba obvious? Tingnan mo nga kung paano ka umasta. Para kang psychotic. Paano na lang pala kung pumayag ako maging girlfriend kita? Di ako pala tong kawawa. Okay. Yun na. Klaro na sa akin. Thank you ah. Thank you at sinayang mo yung oras ko. Ayoko na. Hindi na ako manghihingi ng label sa'yo. Kaya wag ka na magpaparamdam sa akin. Kakalimutan na kita. Teka lang, Carla. Teka lang. Sandali, pag-usapan natin to. Kanina ko pa gusto makipag-usap sa'yo eh. Pero ikaw tong panayang ikot. Wag ka na magpaparamdam sa akin. Simula ngayon, kakalimutan na kita. Nakakasama ng loob ang mga sagutan namin ni Nathan. Tama ba naman yun? Walang direksyon kung saan kami papunta. Pareha sila ng mga linya ng mga lalaking hindi ready sa commitment. Ito na nga ba ang sinasabi ni Jill, lumalabas na ang red flag. Pulang-pula talaga ang kulay nito. Dapat ay hindi ba matauhan ako pero hindi. Pinagpatuloy ko pa rin ang paghabol kay Nathan kahit napapansin kong paunti-unti na ang paglayo niya. Kabado ako noon dahil halos hindi na siya nagpaparamdam unless ako ang maunang mag-message. Hanggang isang araw nga dumating na ang kinakatakutan ko, Papa Dudut. Tama si Jill. Ang lalaking may pangalang Nathan ay magaling mang-ghost. Ang lalaking minahal ko, Papa Dudut, ay iniwan ako ng walang paalam. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tuluyan na akong ginost ni Nathan. Matapos ang lahat ng pag-unawa ko sa kanya, ganun lang ang sinukli niya. Panay ang message ko sa kanya sa social media accounts niya, wala siyang reply kahit online naman siya.
Bakit kaya hindi na lang niya ako blinak? Para alam ko na, hindi ba? Panay ang post ko ng stories at my day ko pero never niyang venue at mas lalo akong nanggigil. Lahat na rin ng mutual friends namin minessage ko na at pasimpleng nangungumusta. Kunwari kalmado lamang ako na hinahanap si Nathan para hindi ako intrigahin. Kasi wala akong napala. Lahat sila'y walang alam kung nasaan si Nathan. Hanggang isang araw ay sumabog na ako. Minessage ko na ang best friend niyang si Kaloy. Hindi ako nireplyan nung una, kaya ang ginawa ko ay inabala ko na. Tinawagan ko na siya, Papa Dudut. Hello, Kaloy. Makaate ka naman dyan. Carla na lang. Sige. Ano yun? Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi mo man lang sinasagot. Sorry ate. Sorry Carla kasi nasa MRT ako kanina eh. May problema ba? Nako, meron. Yung kaibigan mong si Nathan, nasaan na yan, ha? Bigla na lang siya nawala. Hindi na nagpaparamdam sa akin. Si Nathan. Isang beses ko lang nakita. 2 weeks ago pa yata yun. Oo, saglit lang din. Alam mo, gusto kong maniwala eh. Pero bakit parang tunog pinagtatakpan mo siya? Asan ba talaga siya? Ikaw na lang kaya mag-message, ate. Carla. Tatawag ba ako sa'yo ngayon kung nagre-reply siya sa akin, ha? Huwag ka sa akin magalit. Hindi naman ako si Nathan eh. Sorry, ni-stress na kasi ako dyan sa kaibigan mo eh. Ginost na lang niya ako bigla. Di naman tama yun. Ayokong makisawsaw dyan sa issue niyo, Carla. Siguro mabuti pa puntahan mo na lang siya sa bahay niya. Ginawa ko na. Ilang beses pa nga eh. Pero mukhang wala naman dun. O kaya, nandun nga, pero ayaw lang akong pagbuksan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko rin alam kung anong... Wala kang kwentang kausap, Kaloy. Sasayang lang ako ng oras na tawagan ka. O teka, bakit parang ako may kasalanan dito? Ikaw lang atong humihingi ng pabor sa akin. Humihingi nga ako ng pabor, pero pinagbigyan mo ba? Hindi naman, di ba? Bakit ka atungal dyan? May gagawin pa pala ako. Sige, gumaya ka na dyan sa kaibigan mong ghoster. Parehas lang kayong dalawa. Walang magtsatsagang babae sa inyo kasi... Kaloy? Hello? Hello? Hindi pa ako tapos manermon. Kaloy? Hello? Ano na naman ba yan, Carla? Sa banyo palang dinig na kita. Hindi mo pa rin ba titigilan yung kakahabol kay Nathan? Di ko naman siya hinahabol eh. Anong tawag dyan sa ginagawa mo? Lahat na ng kaibigan at kamag-anak ni Nathan ginugulo mo para hanapin siya. Kulang na lang pati PE instructor niya nung college, guluhin mo na rin. Gusto ko lang naman makahanap ng sagot eh. Bakit ba kasi bigla na lang siyang nawala? Alam mo, hindi ka makakakuha ng sagot sa taong tumatakas. Obvious naman eh, tinakasan ka na ni Nathan. Tanggapin mo na yun. Matapos niya akong i-gaslight. Tapos siya pa yung biglang manggo-ghost. Alam mo, may tawag dyan yung mga Gen Z eh. Ano ba yun? Ghost lighting. Ayun, tama. Nabasa ko yan sa social media. Yan yung pinaka-latest trend ngayon. Iga-gaslight ka muna para bawas guilt, tapos saka ka i-ghost. Ganyan na yung mga exit-exit ngayon. Sobrang duwag naman pala nung Nathan na yun. Alam mo naman kung sino siya. Di naman siya katangkaran. Di na naman siya ganun kayami. Ay naku, yun naman pala eh. E di yan yung gawin mong mantra araw-araw. Isipin mo lagi yung mga kahinaan niya para makamove on ka na sa kanya. Hindi yung pati sarili mo, igagaslight mo para lang ma-validate yung kabaliwan mo sa kanya. Ghost lighting. Yun pala ang ginawa ni Nathan sa akin, Papa Dudut. Matapos akong pagmukhaing masama, ako pa ang iniwan bigla.
ayos din siya. Ang masakit nito ay para kong nabaliw sa ginawa niya sa akin, Papa Dudut. Imagine, minessage ko lahat ng mga kakilala namin para lamang hanapin siya. Para kong psycho girlfriend at nakakababa ng pagkatao. Hindi naman ako ganito dati. Na-trigger lamang ako ng pagiging toxic ni Nathan kaya nagmukha akong clingy at nakakasakal. Kahit sino naman sigurong babae ganito ang gagawin kapag napunta sa isang lalaking walang ibang ginawa kundi ang paasahin ka. Wala kang peace of mind. Lagi kang nag-overthink. Yun na ang go signal ko para mag-let go and mag-move on. Inayos ko ang sarili ko, nireset ko ang kabaliwan ko. Tapos kung kailan nagsimula na akong kalimutan siya ay bigla naman siyang bumalik na para bang walang nangyari na kahit na ano, Papa Dudut. Oh, ano nakain mo? Di pa ako kumakain. Kaka-order nga lang Ang natin eh. ibig kong sabihin, bakit bigla kang bumalik? Bakit? Namiss mo ba ako? Nawala ka lang, kumapal na bigla yung mukha mo. Ay, ano ka ba naman? Umamin ka na. Namiss mo ako, no? Alam mo, ikaw! Offensive. Namiss mo nga ako. Bakit ba bigla kang bumalik? Ayaw mo? Bakit pa hindi mo masagot ng diretso ang tanong ko? Kasi nahihiya rin ako sa ginawa ko eh. Biglang nipis ng mukha. Tapos ganyan na magiging reaksyon mo sa sagot ko. Ang hirap talaga maging honest sa'yo eh. Kaya kita ginost eh. Di ka nga naging honest sa akin eh. Paligoy-ligoy ka ng sagot pag nagtatanong ako sa'yo. Eh kasi alam ko magagalit ka kapag sinabi ko sa'yo yung totoo. Ay, gusto mo pa rin talagang lumusot. Hindi ako nagpapalusot. Nakakainis kaya yung ugali mo. Ha, paano nakakainis? Pinapakita ko lang naman sa'yo na gusto kita. Pero ikaw tong lumalayo. Sino ba kasing hindi lalayo sa'yo? Gusto mo lagi kang ina-update. Eh ano namang masama ron? Update lang naman ang gagawin. Kung busy ka, di sabihin mo. Hindi yung para akong tanga kaka-check ng phone ko kung nag-message ka ba o hindi. Nakakapraning kaya. Yan, isa pa yan. Masyado kang praning, nakakaumay ka. Napapraning lang naman ako kasi magpaparamdam ka lang kung kailan mo gusto. Inabot ka na ng 1 linggo halos bago mag-reply sa message ko. Tsaka mo lang maiisip mag-reply kapag hindi na rin ako nagpaparamdam sa'yo, ganun. Ay, nagre-reply lang ako kapag chill ka na. Mas maganda kung ganun ka. Agresibo ka kasi masyado, nakaka-turn off. Hindi naman sana ako magiging aggressive kung magsasabi ka lang eh. Kung sasabihin mo sa akin kung anong gagawin mo o saan ka pupunta bago ka biglang mawawala. May intindihan ko naman yun eh. Nako, kilala na kita. Hindi mo ako maiintindihan kasi nga masyado kang clingy. Gusto mo oras-oras kausap mo ako. Hoy, hindi naman ako ganun. Ganun ka. Mas kilala pa kita kaysa sa sarili mo. Ano ba naman yan? Wala kang self-awareness. Nathan, ganun ba talaga ako? Oo, sobra. Kaya dapat hindi ka na magtaka kung bakit bigla kitang ginost. Ikaw naman tong mali. Pero mas okay kung magpapaalam ka man lang Kapag sana ganyan ang ugali ng tao, hindi deserve ng paalam. Ghosting dapat agad. Bumalik matapos mang-ghost. Pagbalik niya akala mo ay siya pa rin ang biktima. Ako pa rin ang minanipula niya para magmukhang masama. At ang masakit dito, Papa Dudut, naniwala naman ako. Hinayaan ko siyang bumalik sa buhay ko at baka naman kasi ako talaga yung mali. Baka naman kasi sa pagbalik niya ay hindi na siya ulit aalis pa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagbabalik ni Nathan ay wala pa ring nagbago, Papa Dudut. Binabaliwala pa rin niya ako. At ako naman tong si tanga ay go lang. Lagi akong nag-iingat sa mga sasabihin ko sa kanya at lagi akong takot na baka mawala na naman siya. Grabe ang abandonment issues ko. Takot na takot akong abandonahin niya na akala mo ay laki ng ambag niya sa buhay ko. Marami na akong napabayaan dahil sa pag-aasikaso sa kanya dahil siya lagi ang inuuna ko.
ang trabaho ko, pamilya at si Jill na mismong best friend ko. Hindi na nga ako lumalabas kasama si Jill kahit dapat isang beses sa isang linggo ay nagkikita kami for catch-up. Nireplyan ang message niya ay hindi ko na nagawa. Kasi panayang hintay ko sa messages ni Nathan na sobrang dalang kung dumating Papa Dudut. Ang ginagawa mo rito? Nabalitaan ko kasi na nakabalik ka na mula Thailand. Kakabalik ko lang kanina madaling araw. Paano mo nalamang nandito ako? Hindi naman kita mini-message ha. Ayun, nakibalita ako kay Kaloy. Nag-post ka na raw sa Facebook mo na andito ka na sa Pinas. Kaya pala. Nathan naman kasi, i-accept mo na kaya ang friend request ko. Para naman hindi ka na magulat kapag bigla akong sumusulpot dito sa bahay niyo. Hindi pa kasi ako nakakapag-check ng mga friend request ko eh. Busy ako. Okay lang yun. Kahit next week na lang. Uy, hindi mo ba ako papapasukin? Kwentuhan mo naman ako sa nangyari sa'yo sa Thailand oh. May pasalubong ka ba para sa akin? Teka, ang dami mong tanong. Sorry, baka nga pala may jetlag ka pa. Na-experience ang jetlag? Hindi ka naman makaka-experience ng jetlag mula sa Pinas hanggang sa Thailand. OA mo. Siyempre, nagjo-joke lang ako, no? Ikaw naman, Nathan. Masyado kang seryoso. Paano kasi bigla-bigla kang susulpot dito nang walang pasabi? Paano? Hindi ka na naman kasi nag-reply sa mga chat ko sa'yo eh. Hindi ko na tuloy alam ang gagawin. Baka mamaya biglang i-ghost mo na naman ako. Hindi ba ako pwedeng magkaroon ng oras para sa sarili ko? Ano yun? Gusto mo ba lagi ako nakadikit sa'yo? Ganon? Hindi naman ganun ang point ko. At least man lang sana magsabi ka kung nasan ka man o kung bakit hindi ka makakapag-reply sa mga chat ko. Kasi may time ka nga mag-post sa social media oh. Pero pagre-reply sa chat ko, wala. Ilang segundo mo lang naman gagawin yun eh. Yan. Kaya ayokong i-accept yung friend request mo eh. Tapos tatadtarin mo ako ng mga ganyang tanong. Nakakapagod. Wag mo namang sirain ang mood ko. Sige na, sorry na. More than 1 week ka na kasing hindi nagre-reply sa akin. Akala ko talaga, ginost mo na naman ako eh. Ganyan pa rin ba ang tingin mo sa akin? Ha? Feeling mo, i-ghost pa rin kita? Ganon? Sige. Total, ganyan naman ang tingin mo di gagawin ko na lang. Uy, wag naman Nathan. Na-trauma lang naman ako sa nangyari noon. Inaaral ko pa lang ulit kung paano ako magtitiwala na hindi ka mangiiwan sa ere. Yan! Nanggigil trip ka na naman. Hindi ganon. Pinapaliwanag ko lang sa'yo yung nararamdaman ko. Ginagaslight mo pa ako. Para ako yung magbukang mali. Teka, mali. Minamanipulate mo ko para ako yung magmukhang mali. Okay, sige. Kung yan ang tingin mo, sorry. Hindi ko talaga sinasadya yun. Ano, okay na ba tayo? Umuwi ka na lang muna sa inyo. Hintayin mo na lang kung kailan ako ready magparamdam ulit sa'yo. Huwag mo akong pilitin kung ayaw mong i-ghost ulit kita. Ewan ko kung dala lamang ng pagod papunta sa bahay niya o talagang pagod na ako sa nangyayari sa aming dalawa. Para akong asong humahabol sa amo niya. Wala na ako halos natitirang respeto sa sarili ko dahil sa ginagawa ko para kay Nathan. Durog na ang pagkababae ko tapos ako pa itong tatakutin niya palagi kapag kailangan ko ng assurance and clarity. Palagi na lang niyang pinangtatakot sa akin na i-ghost niya ako. Siyempre takot ako, kaya magsosorry ako at nagpa-promise na hindi na uulit. Pero makalipas lamang ang ilang araw ay inuulit na naman niyang i-ghost ako. Binababa ko na nga ang sarili ko. Pabalik-balik ako sa building kung saan nandun ang office ni Nathan. Kailangan ko siyang makaharap pero hindi ko siya natitsyempohan. Hanggang ibang tao ang humarap sa akin at nagbigay ng clarity sa dapat kong gawin.
Nagpunta ako noon sa office ni Nathan, empleyado mula sa katabing kumpanya ang nakapansin sa akin na panayang silip at kanina pang nag-aabang sa labas ng opisina. Dash ang pangalan ng babae. Sinabi ko nga sa kanya ang pakay ko at doon na niya ako inayang magkape sandali sa katapat sa building, Papa Dudut. Years ago nung naging kami ni Nathan, ayoko sana siyang patulan kasi mas matanda ako ng 5 years. Kaya lang, mabulaklak ang dila ng bagets eh. Ayun, nakuha niya ako. Hala, pareho tayo. Pareho din ba tayo na palaging ginagaslight at ginughost kapag napapansin na natin yung commitment issues niya? Pareho ulit. Hindi pa rin talaga siya nagbago. Alam mo bang binaliw ako niya noon? After niya akong i-gaslight, saka niya ako i-ghost. Siyempre ako naghahanap ako ng sagot, ng closure. Kaso madamot ang walang yang lalaki na yan. Kapag bumabalik siya at nagtatanong ako, babalik ta rin niya ako. Magmumukhang ako yung masama. At napaniwala ka rin ba niya na ikaw ang mali? Oo naman. Ikaw din ba? Oo eh. Sabi ko na nga ba. Alam mo bang dahil sa trauma ko sa kanya sa pang-ghost niya, humanap ako ng trabaho malapit sa kanya? Sa kaparehong building. Para lang mamonitor ko siya palagi. Para wala na siyang chance na i-ghost ako. Ganun ako kapraning sa ginagawa niya sa akin noon. Kala ko makakatulong yun eh. Pero ang walang hiyang Nathan, kahit nasa kabilang office lang ako kaya pa rin niya akong i-ghost. Alam mo bang kahit nasasalubong na niya ako noon, dead ma siya sa akin? Naakala mo kaluluwa lang ako na dumaan. Ganon kademonyo yung taong yun. Hindi ko nga maintindihan kung bakit di pa rin lumilitaw yung sungay at buntot niya. Alam mo ba, naisip ko ring mag-resign sa work ko para lumipat sa mas malapit na office sa kanya. Mabuti na lang pinigilan ako ng best friend ko. Maswerte ka nga at meron kang best friend na pumipigil sa katangahan mo eh. Eh ako wala. Kaya natagalan bago ako matauhan. Kaya kung ako sa'yo, bago ka mabaliw dyan sa ginagawa ni Nathan, mag-let go ka na. Unahin mo ang sarili mo. Hindi naman siya katangkaran para mabaliw ka ng ganyan, no? Alam mo, yan din ang sinabi ko noon. Pero seryoso yung mga ganyang lalaki, hindi matututo hanggat mayroong mga babaeng nang tolerate sa katoksika nila, sa commitment issues nila. Akala ko kasi, mababago ko siya. Girl, hindi magbabago ang isang lalaki dahil gusto mo lang. Dapat gusto rin niyang magbago. Obviously, ayaw niya. So bakit ka pa maghihintay? Kaya tapusin mo na yung I can fix him na mindset mo. Napaiyak na lamang ako, Papa Dudut. Tama si Dash, kailangan ko nang tapusin ang I can fix it and I can fix him na mindset ko. Hindi ko na kayang ayusin si Nathan at hindi ko naman siya obligasyon na ayusin. Siya dapat ang gumagawa noon para sa kanyang sarili. Kaya nung araw na yon ay naisip ko na tama na. Sino ba siya para ganunin ako? Pagkahiwalay namin ni Dash ay agad akong gumawa ng paraan para i-block si Nathan. Sinimulan kong ayusin ang sarili ko na sinira niya. At makalipas nga po ang ilang buwan ay gumawa siya ng bagong social media account niya para i-message ako at kumustahin. Ang kapal ng mukha niya, binako ulit at hindi na nireplyan. Bahala siyang mag-overthink. Tapos na ako sa ganon, Papa Dudut, siya naman. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Sana po'y meron po kayong napulot na aral sa kwentong aking binahagi. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Carla. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.